Dito po tayo ng dito po tayo ng pipilito po tayo ng tinapa. Ayan, ang tinapa. Tinapa. Tinapang masarap. Ito po, tinapa. Sabi po nila, kapag nagpipilito ka ng tinapa, italikod mo sa'yo para hindi ano yung mantika. Ayan po. Pilito po tayo ng tinapa. Ayan po, malapit nang maluto yung tinapa. Ayan. Tinapang masarap. Ayan po. Malapit nang maluto yung tinapa. Ayan po. Tanggalin ko na po. Ito na. Dito na rin po ako maggigisa ng sayang naman yung mantika eh. Wala naman akong kesa na po itapong ko. Ayan. Ang tinapa. Ito po ang tinapa.